panahon ngayong araw, ang Luzon, kasama ng Metro Manila at buong Visayas, makararanas ng maaliwalas, mainit at maalinsangang panahon. Magkakaroon lamang ng pagulan, dulot naman ng localized thunderstorm sa hapon o gabi. Sa Mindanao naman, ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Bangsamoro Region at Soxargen ay direktang apektado ng LPA. Makararanas ng kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagidlat sa nasabing mga lugar. Niyanig ng magnitude 3.2 na lindol ang Davao Oriental. Ayon sa DOST PBOX na itala ang pagyanig 155 kilometers southeast ng bayan ng Gobernador Generoso kaninang alas 12:22 ng madaling araw. May lalim itong 104 na kilometro. Magnitude 3.3 na lindol naman ang tumama sa Batangas kaninang alas 3:05 ng umaga. Naitala ang pagyanig 15 kilometers southwest ng bayan ng Calatagan. May lalim na 77 kilometro. Samantala, magnitude 3.3 din na lindol yumanig naman sa Davao Occidental. Naitala ang pagyanig 142 kilometers southeast ng bayan ng Sarangani alas 3:29 ng umaga. May lalim na 33 kilometro. Tectonic ang origin ng tatlong pagyanig. Walang naitalang pagkasira sa mga riarian, intensities o kaya'y aftershocks. Diyanig din ang magnitude 3.6 na lindol ang Surigao del Sur ayon sa DOST PBOX na itala ang pagyanig 52 kilometers northeast ng bayan ng Bayabas alas 3:49 kaninang umaga. May lalim na 16 na kilometro, tectonic ang origin ng naturang lindol. Wala namang naitalang pagkasira sa mga riarian, intensities at aftershocks. Muling isinailalim naman sa yellow alert ang Luzon Grid dahil sa manipis na reserba ng kuryente sa Luzon. Sa abiso ng National Grid Corporation of the Philippines, ang pag-iral ng yellow alert ay mula alas 9 kanina umaga hanggang alas 4 ngayong hapon Biyernes. Mayroong available capacity sa Luzon na 11,203 megawatts. Bagamat ang peak demand ay aabot naman sa 10,619 megawatts. Hindi inaasahang magkakaroon ng rotational brownout dahil sa yellow alert. Pero pinapayuhan pa rin ang publiko magtipid sa paggamit ng kuryente. Bahagyang bumaba ng 0.17 meters ang antas ng tubig sa Angat Dam ngayong araw kumpara sa naitalang pagtaas nito ng 1 metro kahapon. Kaninang alas 6 ng umaga, sinabi ni Oyi Pangulayan ng Pag-asa Hydrology Division, nakapagtala sila ng 161.69 meters na level ng tubig mula sa 161.86 kahapon. Bahagya ring bumaba ng 0.04 ang water elevation ang Lamesa Dam na nasa 72.27 mula sa elevation kahapon na 72.31. Ayon kay Pangulayan, bagamat bumaba ang water elevation, bahagya lamang ito dahil may mga naranasan pa ring mga localized thunderstorms na nakatutulong naman sa mga watershed. Meron naman po tayong mga naitatalang mga pag-ulan. Meron po tayong mga localized thunderstorm. So meron din naman po mga evaporation po na nangyayari. Kaya po, hindi naman po ganun kalaki yung mga pagbaba po niya. Kung ibabase po natin yung 24-hour water level deviation po niya. Like 0.02, 0.04 na mga deviation. So maliliit lamang po yan na deviation from yesterday's elevation. Samantala, ang Ipo Dam ay nasa 99.63 meters ngayong araw. Ang Buklaw Dam nasa 741.77. Binga Dam nasa 569.84. Ang San Roque, 232.81. Ang Pantabangan nasa 191.62. Magat Dam, 180.63. At ang Calirali Dam nasa 286.20 meters. Hindi aalisin ang limitasyon ng supply ng tubig sa Maynila at Manila Water kahit napapadalas na ang pag-ulan. Ayon sa National Water Resources Board Executive Director na si Sibilio David Chinger, mananatili ang 36 cubic meters per second na lokasyon ng tubig mula sa Angat Dam para sa dalawang water concessionaire. Ito ay sa kabila ng pag-akyat sa 161.86 meters ng water level sa Angat. Paliwanag ni David, kulang pa rin ng 19 meters bago umabot sa 180 meters na normal operating level ng dam. Umaasa naman si David na magpapatuloy ang mga pag-ulan na bubuhos sa ang watershed ng Angat para madagdagan ang supply ng tubig sa nasabing dam. Panawagan din niya sa publiko patuloy na magtipid sa paggamit ng tubig.
Kabilang pa rin ang Pilipinas sa listahan ng 10 worst countries para sa mga manggagawa para sa taong 2019. Ito'y batay sa Global Workers' Rights Index ng Trade Union Confederation kung saan sinasabing dahil ito sa patuloy na nararanasang karahasan ng mga miyembro ng Union. Kabilang dito ang pagpatay sa siyam na magsasaka na nagsagawa ng kilos protesta sa Sagay City, Negros Occidental noong 2018. Dahil dito, naalarma ang Commission on Human Rights dahil sa lumalabas na nila na nalalabag ang karapatan ng mga manggagawa na nagpuprotesta o kaya'y nagkakaroon ng unyon. Ngunit depensa naman ni Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III, isa lamang black propaganda ang ulat ng grupo. Magugunitang noong nakarang taon, kabilang din ang Pilipinas sa nasabing listahan. Suportado ng Department of Labor and Employment o DOLE ang panukalang bigyan ng 14th month pay ang mga manggagawa sa pribadong sektor. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, suportado ng kagawaran ang naturang hakbang na makabubuti sa kapakanan ng mga manggagawa at ng kanilang mga pamilya. Pero sinabi ng kalihim, kailangang tiyakin ng panukala na balanse sa pangangailangang pinansyal ng mga manggagawa at kakayahan naman ng mga kumpanya na magbigay ng additional bonus. Pag-aaralan na niya ng DOLE ang epekto ng 14th month pay sa ekonomiya ng bansa. Binuhay naman ni Senate President Tito Soto ang Senate Bill 10 o an act requiring employers in the private sector to pay 14th month pay na nakabimbin sa Senado sa pulpa noong Hulyo ng 2016. Sa ilalim ng panukala, lahat ng rank and file employees ay o na nagtatrabaho ng hindi bababa sa isang buwan ay dapat makatanggap ng 14th month pay. Kumpiyansa si Labor Secretary Silvestre Bello III na malapit na maging ganap na batas ang Security of Tenure Bill. Sinabi ni Bello na pirma na lamang ng Pangulong Rodrigo Duterte ang hinihintay ayon na rin sa Presidential Legislative Liaison Office. Ayon sa kalihim, isinumite na rin niya sa Malacanang ang kanyang rekomendasyon na malaking tulong sa sektor ng paggawa, lalo na sa mga manggagawang end of contract pa rin. Paliwanag ni Bello, magiging malinaw na sa batas ang lahat ng umiiral na labor arrangements. Dagdag pa ni Bello na mapagtitibay din sa batas ang seguridad ng trabaho ng mga manggagawa dahil ipinagbabawal na ang labor contracting at mapaparusahan ng mga lalabag. Noong Setyembre, sinertipikahan ng Malacanang na urgent ang panukala alinsunod sa pangako ng Pangulong Duterte na tutuldukan ang kontraktualisasyon sa bansa. Naghain ng resolusyon si Senador Amy Marcos para maimbestigahan ang lahat ng mga programa para sa mga mahihirap. Ipinagtataka kasi ni Senador Marcos ang pagiging kulelat ng Pilipinas sa mga katabing bansa. Gayong mataas naman ang ating growth rate. Dagdag pa nito, nasa kabila ng bilyon-bilyong pisong ibinubuhos sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Walang pagbabago sa buhay ng mga mahihirap sa bansa. Sinabi pa ng senadora na kapag nagawa lamang na mabura ang kahirapan sa Mindanao, 40% ang mawawala sa bilang ng mga mahihirap na Pilipino. Kaya't nais ni Marcos na masuri ang mga umiiral na mga programa para sa masa at mabusisi ang tunay na datos ukol sa kahirapan. Binigyan din ito na napakahalaga ang tunay na mga datos para sa mga programa na layong mabawasan ang antas ng kahirapan sa bansa. Makabayan Black sa Kamara, hindi ikinasiya naman ang pagbaba ng June inflation rate sa 2.7%. Detalye malaki Eagle News reporter Eden Santos. Magiging magandang balita lang umano ang pagbaba ng inflation rate kung bababa rin ang presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Ito ang pahayag ng Makabayan Black sa Kamara matapos bumaba sa 2.7% ang inflation rate nitong Hunyo mula sa 3.2% noong Mayo. Ayon kay Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate, sa realidad patuloy pa rin nagtataasan ng maraming bilihin tulad ng gatas, kape at iba pa, bukod pa sa taas ng presyo ng produktong petrolyo. Git ni Zarate, ang inflation figure ay numero lang na ginagamit ng economic managers ng Duterte administration para linlangin umano ang publiko sa tunay na kalagayan ng ekonomiya ng bansa. Binigyan din pa ni Zarate na habang ipinagmamalaki ng Malacanang ang pagbaba ng inflation rate ay nakakalimutan naman nila na banggitin ang utang ng gobyerno na umaabot na sa 7.915 trillion pesos sa buwan ng Mayo ng taong ito. Tumaas niya ito ng 15.8% mula sa dating 6.832 trillion pesos na naitala sa katulad na peryodo noong nakalipas na taon.
Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Nanawagan naman ang Grab Philippines at Transport Network Vehicle Services Community na huwag ituloy ang ikinakasang holiday strike sa Lunes. Iginit ng Grab Philippines Public Affairs Manager na si Nika Hosaka, dapat kanselahin ang planong strike dahil maaapektuhan nito ang mga pasahero. Ang transport holiday ay sasagawa bilang protesta sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board dahil sa nila'y pahirap na mga polisiya at mabagal na pagpuproseso ng mga aplikasyon para sa Provisional Authority at Certificate of Public Convenience. Iginit ni Hosaka, ang suliraning kinakaharap ng TNBS community ay dapat idaan sa dialogo. Dagdag pa ng Grab official, huwag dapat gumawa ng mga aksyong makakaapekto sa kapakanan ng mga pasahero. Inflation rate nga bumagsak sa pinakamababang level, pumalo na lamang ito sa 2.7%. Detalye mula kay Eagle News reporter Mean Corbera. Patuloy pa ang pagbaba ng inflation o presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumagsak na sa 2.7% ang inflation noong Hunyo, mas mababa ng 0.5% noong Mayo na itala na lamang sa 3.2%. Ayon kay PSA statistician Claire Dennis Mapa, ito na ang pinakamababang naitalang inflation mula pa noong September 2017 kung kailan naitala ang 3%. Sinabi ni Mapa na ang pagbagal ng inflation noong nakaraang buwan ay dahil na rin sa pagbaba ng presyo ng pagkain, lalo na ang bigas. Nakatulong raw ang pagsasabatas ng rice tarification para bumaba ang presyo ng kada kilo ng bigas sa mga pamilihan. Nagkaroon din ng pagbaba sa presyo ng produktong petrolyo at parte ng mga sasakyan. Narito ang bahagi ng pahayag ni Dennis Mapa ng PSA. The items that primarily contributed to the June 2019 inflation of the food group were vegetables at 9.5 inflation and 28.1% share. Second is fish, 3.8% inflation and 24.8% share, and meat at 3.3% inflation and 23.5% share. Para sa Eagle News, Mean Corbera, IM1 with 25. Pasisinayaan ngayong araw ang bagong paliparan sa Ormoc City. Ayon sa Department of Transportation, maseserbisyohan ng Ormoc Airport ang mas maraming taga-Leyte. Ang bagong Ormoc Airport ay may renovated passenger terminal building at bagong Civil Aviation Authority of the Philippines Administration Building. Inayos rin ang runway ng paliparan para sa mas ligtas na biyahe ng mga eroplano. Mas maayos na rin ang parking area, power supply structure at air conditioning system para sa mas maginhawang biyahe ng mga pasahero. Pagsapit naman ng 2020, inaasahang matatapos ang runway widening project ng paliparan. Sa sandaling matapos ang runway, kakayanin na ng Ormoc Airport na makatanggap ng mas malalaking eroplano. Magbabalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset and it's
Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Águila, Balita. Balik tayo sa mga balita, tinuturing na legally binding ng Pangulong Rodrigo Duterte ang verbal na kasunduan nila ni Chinese President Xi Jinping hinggil sa pangingisda sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, ipinahayag lamang niya ang posisyon ng Pangulo sa issue kaya wala siyang magagawa kung hindi sumasang-ayon ang Pangulo. Sinabi ni Panelo na mayroong karapatan ng sinuman na magkaroon ng sariling interpretasyon. Una rito kapwa sinabi ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin at Cabinet Secretary Carlo Nograles na hindi bahagi ng national policy ang verbal agreement ng Pangulo at ni Xi Jinping. Nang tanungin kung mali ang interpretasyon nila Locsin at Nograles, sinabi ni Panelo na hindi yun ang sinasabi ng Pangulo. Report naman na maraming foreign vessel ang pumapasok sa territorial waters ng bansa, pinaiimbestigahan ng Malacanang sa AFP Western Command. Detalye mula kay Eagle News reporter Vic Saminta. Kailangang imbestigahan ng Western Command ang sinasabing pagdami ng foreign fishing vessel sa karagatan ng bansa. Sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, kasunod ng lumabas na report ng grupong Karagatan Patrol na nagsasabing mula 2012 dumami na ang commercial fishing vessels mula sa ibang mga bansa na pumapasok sa territorial water ng Pilipinas. Bagaman hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan ng mga fishing vessels, posibleng galing umano ito sa China, Vietnam at Taiwan. Ayon kay Panelo, hindi pa validated ang report at kailangan pang alamin o imbestigahan ng gobyerno ng Pilipinas. Vic Samintak, Eagle News, AM 125. Isinusulong naman ng Makabayan Black sa Kongreso ang pagpapawalang bisa sa Visiting Forces Agreement at Enhanced Defense Cooperation o EDCA ng Pilipinas at Amerika. Sa ilalim ng Resolution No. 36, sinabi ng Makabayan Black na dapat lamang na mapawalang bisa ang Visiting Forces sa harap naman ng pang-aabusong ginagawa ng mga sundalong Amerikano. Tinukoy sa resolusyon ang kaso ni Jennifer Laude na pinatay di umano ni Private First Class Joseph Pemberton ng US Marine Corps noong October ng 2014 at ang rape case ni Nicole kung saan ang akusado naman ay si US Corporal Daniel Smith. Samantala sa hiwalay na Resolution No. 37, sinabi ng Makabayan Black na dapat ding mapawalang bisa ang EDCA dahil nilalabag nito ang national sovereignty at inilalagay sa panganib ang sitwasyon ng geopolitical sa West Philippine Sea. Kasunod ang pag-atake ng mga terorista sa bansa, tinimok ni PBA Party List Representative Jericho Nograles na buhusan ng pondo ang modernisasyon ng mga paliparan at pantalan. Ayon kay Nograles, ito ay bukod sa pag-amyenda sa Human Security Act. Paliwanag ng mababatas dahil sa pagiging archipelagic ng Pilipinas, mahirap bantayan ang ating mga hangganan.
Dahil anya sa kapusrin sa makabagong teknolohiya, nagagawang maglabas-masok ng mga terorista sa mga airport at seaport. Kaugnay nito, iginit ng kongresista na napapanahong mamuhunan sa mga teknolohiyang kayang magsagawa ng automatic cross-matching sa database ng mga terorista at international criminals. Reaksyon nito ng mambabata sa ulat na posibleng kagagawa ng isang Pilipino at isang dayuhan ang suicide bombing sa Army Command Post sa Indanan, Sulu, kamakailan. Maituturing na genuine democracy ang pagpili ng House Speaker ngayong 18 Congress sakaling hindi talaga makialam ang Pangulong Rodrigo Duterte. Aminado si Congressman Ferdinand Castro, tila may kahirapan ang pagboto sa House Speakership kung walang iendorso ang Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunman, isaan niya sa katangian ng demokratikong pamahalaan ay ang mabigyan ng pagkakataon ng lahat na malayang makapili ng kanilang gusto. Sa ngayon, umaabot na sa 7 ang naghahangad na maging House Speaker, 6 dito kaalyado ng administrasyon, kabilang na ang presidential son na si Paulo Duterte. Hindi tamang proseso sa pagpili ng susunod na House Speaker ang term sharing. Ito naman ang giniit ni Buhay Party List Representative at outgoing Senior Deputy Minority Leader Lito Atienza sa panayam ng Radyo Agila. Paniwanag ni Atienza, ang tunay na demokrasya ay ang pagkakaroon ng kalayaan sa pagpili at hindi rin dapat na pinipressure. Pinalagan din ng mambabatas ang pakikialam o panghihimasok ng mga cabinet officials sa pagpili ng House Speaker at maging ang pag-pressure kay Pangulong Duterte na makialam na sa usapin. Dapat pairalin na niyang respeto sa tatlong sangay ng pamahalaan dahil posibleng magpahina ito sa sistema ng demokrasya sa bansa. Kinumpirma rin ni Atienza na nanggaling mismo sa Malacanang ang impormasyon na kabilang sa umano'y nanghihimasok na mga cabinet officials para makuha ni Taguig Representative Alan Peter Cayetano ang pwesto sa Speaker ay sina Public Works Secretary Mark Villar, Finance Secretary Carlos Sani Dominguez at Transportation Secretary Arthur Tugade. Nauna nang ipinahayag ni Atienza na kinontsaba ni Cayetano ang ilang miyembro ng gabinete upang mahikayat ang mga kongresista na suportahan ang term sharing sa speakership ng Kamara. What business do they have, even an interest in that? Pagka pinakikialaman na ng kabinete, ang legislatibo, at nakikialam naman ng judiciary sa executive, talagang hihina ang pundasyon ng ating sistema. So I strongly resent the report that cabinet members are meddling, intervening, and even pressuring the president on this matter of the speakership. Naman ni Atienza na ang mga pagtatalo, diskusyon at mga argumentong bumabangon patungkol sa House Speakership ay hindi dapat na ikabahala dahil natural lamang na nangyayari ito at bahagi ng malusog na demokrasya. The democratic exercise. Yan ay normal na pagka mayroong eleksyon. Alam natin na mayroong pagtatalo. Huwag lamang magkapersonalan. Yan ay hindi magandang trait ng isang naghahangad na mag-leader sa ating Kongreso. Okay. But yung open discussion, debate, and people wanting to become speaker, mas marami, mas mabuti. That is democracy and that's the way to come up with the best among the best. Isyu naman ng corruption dapat daw makasama sa kategorya ng heinous crime sa mga paparusahan ng kamatayan. Detalye malaki Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo. Para kay Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Grego Balita, dapat ay magkasamang korupsyon sa listahan ng ikinukonsiderang heinous crime at may parusang kamatayan. Paliwanag ni Balita, sa ilalim kasi ng plunder ay dapat nasa 50 milyong piso ang sangkot at kung mabawasan ito ng kahit 1 milyon ay hindi na siya papasok sa death penalty. Partikular na dapat anyang mapatawan ng parusang kamatayan ang mga opisyal ng gobyerno na nakaupo sa mataas na pwesto sa isang opisina ng gobyerno at mayroong kontrol sa tao o pondo at ginagamit ang posisyon niya para magpayaman. Kung pwede pa nga niya ay firing squad ang gawin sa presensya ng media at naka-FB Live pa upang magbigay ng mabigat na babala sa iba pang opisyal ng pamahalaan at huwag ng pamarisan pa. Sa listahan ng PACC, nanguna ang Bureau of Customs sa pinakakorap na ahensya ng pamahalaan, sinundan ang Bureau of Internal Revenue, Department of Public Works and Highways at Department of Environment and Natural Resources. Mulaan niya ng maupo sa pwesto na sa mahigit 1,000 corruption complaints na ang kanilang natanggap, 80 rito ang naisampa na sa Ombudsman at tanggapan ng Pangulo habang nasa 40 naman ang nasuspinde at nasibak sa pwesto. Ilang sa mga reklamo na isinasampa
sa PACC ay mga kaso ng pangungotong, red tape, gaya ng mga pinatatagal na clearance, napakaraming requirements na hinihingi at mga iniipit na papel para lamang mapilitang umareglo sa isang partikular na tanggapan ng gobyerno. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 1 with 25. Mga opisyal ng KAPA no-show sa pagdinig ng Department of Justice kaugnay na reklamong sinampa ng Securities and Exchange Commission. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Sinimula na ng DOJ ang preliminary investigation sa reklamong isinampa ng Securities and Exchange Commission laban sa mga opisyal ng KAPA Community Ministry International dahil sa kakasangkot sa investment scam. Pero hindi sumipot sa pagdinig si KAPA founder at President Joel Apolinario at 7 iba pang opisyal ng grupo kahit na isilbi ng DOJ ang sabtina sa kanila. Wala ring humarap sa DOJ na mga abogado mula sa kampo ng mga respondents. Tanging ang mga opisyal ng SEC na nagsampa ng kaso sa pangunguna ni Director Jose Aquino ang present sa pagdinig. Pinanumpaan ng mga SEC officials sa DOJ panel of prosecutors ang kanilang reklamo laban sa KAPA. Binigyan ng DOJ ng pagkakataon ang mga respondents na humarap sa sunod na hearing sa July 15. Sa hiwalay na executive session, pinanumpaan naman ng 2 testigo ng SEC ang kanilang affidavit sa mga piskal. Bukod sa dalawa ay may iba pang mga testigong SEC mula sa mga probinsya na nakatakdang manumpa rin ng kanilang salaysay sa DOJ. Sinabi pa ni Director Aquino na mga testigo nila ay mga tauhan ng SEC na nagsagawa ng surveillance sa KAPA habang iba ay mga nagpanggap na mag-i-invest sa grupo. Para sa Eagle News, Maureen Sina, I'm 125. DILG tiniyak na magsasampa ng kaso sa Office of the Ombudsman laban kay dating Cebu City Mayor Tony Osmeña. Detalye mula kay Eagle News reporter Mar Gabriel. Tiniyak ng Department of Interior and Local Government o DILG na hindi nila palalampasin ang ginawa ni dating Cebu City Mayor Tony Osmeña na pagbaklas sa mga gamit sa dating opisina nito, kabilang ang kisame at mga tiles sa sahig. Ayon kay DILG spokesperson ASEC Jonathan Malaya, malinaw na hindi tama ang ginawa ng alkalde kahit pa sinasabi nitong galing sa sariling bulsa ang ginastos sa pagpapaayos ng opisina. Maaari naman daw maghain ng reimbursement ang dating alkalde kung nais nitong mabawi ang kanyang mga ginastos. Dahil dito, sasampahan daw nila ng kaso sa Office of the Ombudsman si Mayor Osmeña upang hindi na tularan ng iba pa ang kanyang ginawa. Pero ayon kay Malaya, hintay pa nila ang report ng kanilang regional director para matukoy kung ano-ano mga kaso ang isasampa sa alkalde. Ang legal department ng Cebu City nakahanda na rin daw ang mga kaso na isasampa laban sa alkalde sa ombudsman. Kasama sa mga kasong ihahain ay ang kasong theft at paglabag sa RA 3059 o ang Anti-Corrupt Practices Act. Bukod sa alkalde, sasampahan din ang kaso ang dating assistant to the mayor na si Raymond Paul Tabuada, General Services Head na si Ronald Malacora, City Planning Development Office personnel na sina Cindy Montemoroso at Jim Paul Saavedra. Kakasuhan din ang 32 tauhan ng Dakay Construction and Development Corporation na umano'y nagbaklas ng mga gamit sa opisina. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25. Kabataan Party List nanawagan naman ang hustisya para sa pagkamatay ng 3 taong gulang na bata sa ilalim ng War on Drugs operasyon ng pulisya. Detalye mula kay Eden Santos. Isinisi ng Kabataan Party List sa War on Drugs ng Duterte administration ang pagkamatay ng isang menor de edad na batang babae sa Montalban, Rizal. Ang biktimang si Micah Ulpina, 3 taong gulang, ay namatay sa madugong drug operation ng mga pulis nitong Lunes, Hulyo 1 sa kanilang bahay matapos makipagbarilan sa mga pulis ang kanyang ama na sangkot umano sa iligal na droga. Nanawagan ng Kabataan Party List ng hustisya para sa biktima kasunod ng pagbatiko sa War on Drugs campaign ni Pangulong Rodrigo
Rodrigo Duterte. Ayon sa Kabataan Party List, hindi lang inuulila ang mga bata ng war on drugs sa pamamagitan ng oplan tukhang ng PNP, kundi sila mismo ang nagiging biktima ng mga operasyon kontra iligal na droga. Kabilang din sa maigting na tinututulan ng grupo ng mga militanteng kabataan ay ang panukalang mandatory drug test sa mga estudyante sa grade 4 o edad 12 anyos, pagpapababa ng minimum age of criminal responsibility, mandatory ROTC sa grades 11 at 12 at iba pa. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am 1 with 25. Mahigit sa 6 na milyong pisong halaga ng shabu na nakasilid sa Chinese tea bag ang nasabat ng PIDEA sa isang bypass operation sa isang mall sa Cavite. Ang mga suspect dituring naman ng PIDEA na miyembro ng isang malaking sindikato. Detalye mula kay Eagle News reporter Erlo Bringas. Nang magpositibo ang transaksyon, mabilis na inaresto ng Philippine Drug Enforcement Agency si Ato Labing Kasing na target ng operasyon sa ikinasang drug bypass operation sa isang mall sa Cavite. Ito'y matapos na makatanggap ng impormasyon ng operatiba na sa lugar magaganap ang transaksyon ng droga ng suspect. Nang suyuri ng sasakyan, dito nakita ang shabu. Bukod kay Ato, naaresto din ang kasama nito na si Jubaire Muhammad Kitab. Modus ng mga suspect, magpapalipat-lipat ang mga ito ng sasakyan para hindi malaman ang ginagawa nilang transaksyon. Nakitaan din ang marka sa nasabat sa kanilang droga na kaparehong marka din sa mga nasabat ng PIDEA sa nagdaan nilang mga operasyon. Their areas of operations are Mindanao, Tacloban, NCR, Cavite, and Las Piñas. Pareho yung source ng droga, pero pagdating sa Pilipinas, iba't iba yung sumasalo na sindikato. Dito sa nahuli natin, ang mark niya is triple D. Sa inisyal na impormasyon mula sa Philippine Drug Enforcement Agency, posibleng sa isang Chinese drug lord na nakapiit sa New Bilibid Prison ang may pakananang nagaganap ng distribusyon ng mga nasabing shabu. Pero itinanggi naman ng mga suspect na sa kanila mga shabu at iginiit ng mga ito na hindi nila alam ang laman na ipinadala lamang sa kanila. Nutusan lang kami, sir. Bigyan kami ng pera ng 5,000, 3,000. First time ko po to, sir, kay Sabado pa ako nakapunta dito sa Manila. Wala, napagutusan lang po akong sabi nito. Sa simula pa lang, hindi ko po alam na may lamang droga po yung yung gagawin ko po dyan, lino. Wala namang kwenta yan. Kapansin-pansin na nakasilid ang nasabat na shabu sa Chinese tea bags at kapareho sa mga nasabat din sa nagdaan na operasyon ng PIDEA, maging ng pulisya. Sa itsura kasi nung packaging, almost yan yung ginagamit nila even sa Malaysia na sis. It's either itong kulay green or yung reddish na tea bag din. Maharap naman sa kasong paglabag sa dangerous drugs sa mga sospek. Para sa Eagle News, Erlo Bringas, I am 1 with 25. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Walong hikers ang namatay dahil sa nangyaring flash flood sa Mexico. Ayon sa mga otoridad, naglalakad ang grupo sa isang sapa sa Coahuila State na bigla na lamang silang tangayin ng rumaragasang tubig. Sa inisyal na investigasyon ng Civil Protection Department, lumalabas na mabilis umanong tumaas ang level ng tubig dahil umapaw ang tangke na kumukonekta ng tubig ulan. Isa sa hikers na may edad 65 habang nasa edad 15 hanggang 20 naman ang iba pa. Inabot ng isang araw bago natuntun ang mga katawan ng mga hikers. Babalik pang Agila Balita. Agila Balita.
Ako ang tanaw sa gitna ng dilim. Ako ang mata sa sahing papawid. Ako ang dilat sa tuwing ang bayan ko ay tulog ng mahimbing. Ang aming buhay handang ialay para sa bayan. Kayo'y handang paglingkuran. Join us in celebrating the 72nd anniversary of the Philippine Air Force. ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several Gumanda na po ang takbo ng ating ekonomiya dahil sa 2.7% ang ating naitalang inflation itong nakalipas na buwan. Gumaganda din ang harvest ng ating mais. Problema, mukhang may nagmamanipula. Kasama natin ngayon si Engineer Roger Navarro, ang Pangulo naman ng PhilMais. Magandang tanghali po sa inyo, Engineer Navarro. Number one, gaano karami ho ang miyembro ng PhilMais ngayon? Well, as of the listings natin, umaabot ang corn farmers ito, umaabot ng mga more or less 600,000. 600,000. 600,000. And gaano production natin? Well, ang production natin dalawa yon. Sa white corn, umaabot tayo ng 2.4 million metric tons at tapos 5.6 million metric tons ng yellow. So, yung white saan natin ginagamit? Ang white ginagamit natin yan sa staple, no? Okay. Chichirya, corn grits. More on pagkain ng tao. Corn grits. Corn grits. Okay. Corn grits. Ang malaking production noon is nasa Zamboanga, nasa Barm area, at saka nasa Central Visayas. Okay. Kasi this is more or less consumed by about 15% of the total population of the country. Talaga? Ganun karami? Yeah, and then it is growing, no? It is growing kasi because of the diabetes problems now in the country, they were saying that there is about 20 or 10 million Filipinos affected already of diabetes, and we know that corn is low glycemic, so it is good for the health of kung sa mga tao. No? Tsaka matagal siya matunaw. Yun nga yung pinopromote natin. Dapat talaga kumain ng mais. Hindi lamang itong mga diabetic, kundi yung gustong magpa-sexy, gustong ma-maintain yung kanilang magandang pangangatawan, mababa ang blood sugar, malusog, malusog na practice ang pagkain ho ng mais. Tanong, magkano ngayon dapat per kilo ang mais? Well, ang mais kasi, ang average na per kilo noon sa palitan, nasa mga 15, 14, 15. Farm gate, binibili sa mga farmers ng gano'n na price, no? And nung araw kasi nakipaglaban tayo doon sa NFA para magkaroon ng subsidy ng pricing, ang price doon is 13 pesos. So kung ang trigger ng 13 pesos ay bababa doon, yung trigger price, mag-abuno na yung magsasaka. Ang NFA nung araw. No, so ang problema ngayon wala nang NFA.
naman, hindi binibili ng NFA. Ang dami-dami sa bandang norte. Wala na silang mandato ngayon because of the rice tarification eh. So, ang nangyari... Hindi. Ang mandato ng NFA ay bumili ng lokal. Yeah, but only for rice. Ganun? Yeah, there's no corn. That's the problem nga eh. We wanted to have a corn development authority so that there will be authority that's going to manage corn, no? Ang Parang na-lookout yata yun, ano ha? Yan ang problema natin yan. Although, nasa Kongreso yon nung last Congress, sinusulong pa rin natin yon because we wanted really to stabilize price and supply in terms of corn industry. Hindi po pwede yung peaks and valleys, no? Kasi tatanim ka ngayon, magandang presyo. Pag harvest mo, hindi magandang presyo. Correct. Dapat predictable yung income mo. Para ikaw mismo, kampante ka na at the end of the day, the harvest, magkaroon ka ng income. Hindi yung babagsak ka, minsan kikita ka, hindi magandang negosyo yun. Pero itong mga nagtatanim ng white corn, alternative lang ito o consistent talaga? Consistent talaga, yeah. Year-round sila nagtatanim ng white corn. Kasi dalawa nga yun. No? So, mayroong yellow for commercial, which is for feeds. Para sa feeds. And the other one is for staple. Okay. But there are also mga areas nga na kumakain na rin talaga ng corn grits na yellow because of the beta-carotene. No, kasi walang beta-carotene naman yung puti. No, so yun nagko-kombinasyon yun. In other countries kasi, like for example, Brazil, ang kinakain nila corn grits na yellow. Doon sa Africa, ang kinakain naman nila is corn grits na puti. Okay. No, but in the US, talagang corn grits na yellow. Sila ang kumakain. Kahit yung GM? Yeah, kinakain in nila? the US, di ba? So kaya nga nandun ako doon sa last July 3 nung July yung US PhilAm celebration nung last day. So sabi nila sa akin, you can find all the products of corn here. Kasi nandoon yung lahat ng produkto ng mais sa kanila doon sa display ng during that event, no? So in other words, they are at all times, for so long a time, hindi naman sila kumakain ng rice eh. Kumakain sila ng mais. Engineer, you're saying it's just a mindset? Yeah, it's just a mindset. Ang problema kasi sa atin ngayon, we really parang patronize yung rice, no? And the research now on rice is being developed na magkaroon siya ng softness at saka yung sweetness. Now, if you are talking about softness and sweetness, nandoon yung glycemic. So tataas yung glycemic, itataas yung possibility na magkakaroon ka ng diabetes. So sabi nga nila, kung magkakain ka daw ng isang cup ng rice, equivalent ang ilang baso ng Coca-Cola yon. So this is really reality. That's why in the context ng research, in the Asian country, tinitingnan nila ang pagkain ng humay o yung rice, doon yung diabetes incidence. Okay. Ang tinutukoy ko rin mindset kanina, yung mindset na yung GM corn dapat pang feeds lang. Pwede rin palang tao yun? Pwede palang tao yun. Kasi dapat dalawa yun, for feed and for food. Mas makakamura ba tayo? Mas makamura tayo sa yellow kaysa puti. Kasi siyempre mataas yung puti minsan, di ba? Magkano ba yung yellow? Ang yellow, umaabot, ganun din yung price. Minsan umaabot ang puti lang ng mga 18, 17. Pero yung yellow, nag-stabilize yan sa 13 to 15. Okay. Yun yung price. Pero ngayon, ang problema nga ngayon, bumababa sila ng 13. Ang puti? No, ang yellow. Ang yellow, okay. Ang puti, nag-steady siya kasi pagkain ng tao. Minsan lang, kung mataas yung produksyon ng yellow, bababa yung yellow, bababa din yung mais. Teka muna, ang bili kasi namin dito sa may bandang UPLB ng corn grits is 37 pesos per kilo. Tama ba yon? Medyo mahal ng konti yun. Mataas ba yun? Kasi kung 17, 18 per kilo ang farm gate, dapat magkano lang sa market? Well, sa market, meron kasi mga stages yan. No? So, dapat nandoon lang siya sa 34, 32, 34, 36. So, yun yung mga presyo dapat. No? Pero, syempre, nagkaroon ng layers yan. Eh. So, depende din yan sa processing mo. Depende din yan sa packaging mo. Kasi kung ang packaging mo ay binabayaan mo lang dyan sa kahon, hindi ka nakapackage, kasi susceptible siya sa insekto, di ba? Okay. Kasi naka-break na yung kernels niya. So, medyo may kamurahan din yun. Minsan mayroong kamahalan. Okay. Pag-usapan natin, sino nagmamaniubra? Well, ang tingin namin nagmamaniubra dito talaga, kuya, ang mga traders talaga. No? Kasi
ang asosasyon naman ng feed millers, nagkaroon na ng dialogue together with the secretary. Sila ang nangangailangan ngayon because in the previous years, nagkakaroon talaga ng baba ng production. Kasi nagkaroon tayo ng climate change. No? In Mindanao, for example, sa Suksargen, sa area mo, talagang natamaan din sila doon, bumaba yung production. Sa Northern Mindanao, sa area ko rin, bumaba din. Tapos doon sa Luzon, sa Isabela, bumaba din ng produksyon. So, nag-request sila last year pa. No? So, ngayon, mayroon ng kasunduan. Ang problema ngayon, wala pa nga ginagamit na ito na rason ng mga traders na ibaba. Kasi mayroon ng importasyon na dadating. Wala pa nga eh. Ibig sabihin, talagang manipulasyon yun. Kasi nag-harvest na yung mga farmers natin doon sa Isabela. Mayroon silang mga pinapadala dito sa Batangas, dito din sa Tarlac, Nueva Ecija. Papadala na sila. Talagang ang traders talagang sinasabi sa kanila, hindi, mayroon ng import, kaya ganito na yung presyo. So, ibig sabihin, they are manipulating the price. Ang ating kasing panawagan, dapat hindi ganon. Patas sana tayo. Kung hindi mo tutulungan yung farmer, wala magtatanim. Correct. Diba? So, sino dapat ang manghimasok dito? Dapat DTI din. No? Kasama din yung DTI, kasama din yung DA. Kasi, pero ang DTI hindi naman nagre-regulate sa corn eh. Yeah, but this is price manipulation eh. So, in other words, they must have a hand para mag-imbestiga naman na dapat naman hindi ganun ang mangyari. No? Okay. Pabukas na ang Kongreso at ang Senado, sumulat na rin ba kayo para manghimasok sila? Yeah, just actually, a matter of days. Yes, a matter of days. Susulat kami para sa mag-imbestiga din, no? Para malaman natin kung ano talaga yung sitwasyon. Kasi ang mga farmers naman ay medyo they are crying, parang foul ito. No? So, kasi dapat nga natin tuloy yung industriya na yun para magkaroon tayo ng stability of price and supply. Hindi, tsaka nakakatakot yan. Pag hindi ho nagtanim ang ating mga magsasaka ng mais dahil dito sa manipulasyon na ito, number one, maapektuhan ang ating livestock. Yeah. So pagka nagtaas ho ang presyo ng mais, magtataas din ang presyo ng livestock. Yeah. Kasi magmamahal ang pagkain. Correct. Pangalawa, meron hong malaking kakupasan ngayon ng supply ng mais globally. Correct. Di ba? Correct. So, hindi natin dapat asahan talagang importation and we have to convince our farmers na magtanim. Kung imamanipula mo yung presyo, hindi nga naman sila magtatanim. Ang isa pang problema ngayon, Kuya, kasi ang gusto natin, kung sakasakali mang mayroong importasyon, no, kailangan hindi siya nanggagaling doon sa apektado ng ESF. Ay, oo. No? Kasi maraming areas ngayon apektado ng ESF. Pero mayroon kaming impormasyon na kuha, just like the information that we got the long time na nung smuggling. Na ang Vietnam kasi is severe. Yes, Pero ito kasi Vietnam, Cambodia, Myanmar at saka Thailand. Isang buong landmass lang 'yan. At pwede nilang i-transport yung mais or whatever commodity to the other country within the landmass. At saka doon na nila i-import o i-export, no? So ngayon nalaman namin na mayroon daw mga mais na galing sa, let's say, Vietnam. Ito Vietnam sinabi. Tapos nandoon na ngayon sa Thailand at saka nandoon na sa Myanmar. At i-export ito sa Pilipinas. We need to alarm our DA and BPI, no, na kailangan sila mag-investigate din. Otherwise, yung mais na yon, hindi pala galing doon sa Myanmar na yon. Di ba? Hindi pala galing sa, ano yon, kung hindi galing dun sa apektado ng ESF. Di ba? So, ito ay alarming ito. No? First time kong narinig to. Ito ba, kinascade na rin ho ninyo sa DA? Well, ito ngayon yung mga dapat naming isabi. No? Actually, sila sekretary nandoon sa Suksargen ngayon. Meron silang meeting. Pag kami, meron kaming sulat, tapos i-inform namin siya. Ilan darating itong shipment na ito na mais na nanggagaling sa Vietnam pero inilipat sa Myanmar? Inilipat sa ibang na sinasabing non-ESF. No? Kasi these are, you know, traders have their ways. No? But nung araw nga, nag-export sila from Brazil. Dinala nila sa Vietnam. Pagdala nila sa Vietnam ngayon, kasi ayaw nila magbayad ng taripa na 45. So pagdating sa Vietnam, kasi ASEAN yan, 5% na lang ang binabayaran. So ito din ang ginagamit nila ng mga traditional na mga, you know, scheme na hindi maganda. No? Ilang tonelada yung inaasahan nating imported na mais na darating? Well, in the context ng request is 300,000. 300,000? 300,000. Okay. So, doon kasi sa presentation ng DA and PSA, talagang may kakulangan tayo because sinabi ko na dahil nga doon sa So, mayroon silang scenario 1, scenario 2 na kung wala tayong importasyon, magkakaroon talaga tayo ng kulang.
Okay. No? Pero kung mayroon tayong importasyon ng corn, for example, magkaroon tayo ng balance lang na supply from the carryover. So, in other words, yung volume na yun kasi nung request nila is just about 300 or 200,000. Now, they are increasing it because of the recent advent ng baba ng supply. Okay. Sabi ko nga, hindi naman natin hinihingi na sumama lalo ang sitwasyon ng mga bansang apektado ng African swine fever. Pero nangyayari na po. At ang atin dito ay sinisikap nating mapigilan yan para wag makaperwisyo sa ating mga babuyan. Pag tayo ho ay nakalusot dito sa problema natin ng ASF, ang Pilipinas ho ay napakagandang area o nasa pinakamagandang posisyon na mag-export ng baboy. Problema natin ngayon, saan tayo kukuha ng mais? Kung hindi na magtatanim ang ating mga magsasaka. Question, gaano kalaki ang subsidy na ibinibigay ng pamahalaan sa corn industry? Napakababa, kuya. Noong araw kasi before the PhilMais was organized, ang binibigay lang ng pamahalaan sa mais is just about 64 million. No, buong Pilipinas? Buong Pilipinas yun. Nung na-organize na yung mais, o yung PhilMais, kasi nung araw mayroon tayong PL 480. Yung PL 480 loan yun, public law ng US na soup loan for the Philippines. Ang kinukuha natin doon yung mais. No, pagdating dito sa mais, babagsak yung harvest natin, babagsak yung presyo. So pag buo namin ng PhilMais, sabi namin dapat hindi gano'n ang mangyari. So na-temper namin yon, tapos umakyat yung production ng mais, tapos umakyat din yung bali intervention ng government. Umabot siya ng 100, 600, 1 billion, now about 1.8 or 2 billion. Ano yun? Loan facility? No. These are intervention. These are intervention money, meaning program, no? Pero grant or loan? No. Merong ano ito, kuya, merong loan. Meron ding mga intervention lang for, let's say, seeds, tractors, and post-harvest. Mechanization? Mechanization po. Kumusta yung mechanization program natin? Kailangan tayo mag-coordinate talaga sa PhilMec, kuya, kasi iba kasi yung isip din ng PhilMec, iba yung sa DA, yung corn program. Dapat magkaroon tayo ng convergence so that we'll be able to really to move the agriculture. Yun talaga ang problema natin, kuya. Wala tayong buong palisiya na paghahawakan. Ang ibang country, they have a planning for 100 years, 20 years. Sa atin dito, kuya, 3 years lang, 6 years lang. Pag iba na yung politiko na kaupo dyan, wala na yung plano mo, hindi mo na masustain. So we should be able to move our country with a long-range plan. Maski kung sino pa yan dyan, dapat yun talaga ang fat natin. Sa pang-problema, hindi yata kasama ang mais dito sa rice tarification law. Dahil yung 10 billion na subsidy, ibibigay lang sa mga rice farmers. Isa pa yun. Sabi nga namin nung araw, ang NFA, ano bang tawag nung araw, kuya? RCA. Rice and Corn Administration. Nagiging NGA. National Grains Authority. Ngayon, nagiging NFA. National Food Authority. Nasama pa rin kami doon sa mandate, kuya. So, kasi meron tayong tinatawag na APMA at saka yung law for small farmer. Ang ano lang doon, kuya, yung commodity ng rice and corn, nandun sa NFA. Pero with this recent rice tarification, talagang clip ang NFA. So wala na kaming pagpupuntahan. So sino ngayon ang kakampi nyo? Wala na. Si Lord na lang, kuya. Wala na talaga. May ginoong buhay talaga to. Si Lord na lang. No? So, wala na nga kayong subsidy, itsapuera pa kayo sa rice tarification, pero inaasahan namin kayo pagdating sa livestock. Yun na nga, yun ang problema. Pero hindi kasi kami importante, kuya. Hindi, importante ang ating mga magmamais. But for other people, kuya, hindi kami importante. Because if you eat in your table, you will not be able to see corn. You will only see rice, you will see egg, you will see pork, you will see chicken. Wala ka nakita mais dyan. Kaya kung may problema sa chicken, may problema sa pork, may problema sa rice, grabe na ang problema sa gobyerno. Pero kung may problema ang mais, kasi hindi nila nakikita sa table yan, walang problema ang gobyerno, kuya. Bakit nga pala wala kayong representative sa Congress? Sumasakit nga loob ko, kuya. Ngayon may problema yung sektor ng mais, pumupunta yung mga corn farmer sa akin. Nung panahon sa kampanya ng kamais,
Eh, hindi naman tayo sinusuportahan. Doon sila nagsuporta ng ibang sektor. Kaya nakaka-frustrate din. But at the end of the day, we should be able to move forward kasi nasa puso na natin ito. Anyway, itutuloy ho natin itong laban na ito. Thank you very much for the opportunity na maintindihan natin ito at ma-open up ito. Unang-una, nakakatakot yung sinasabi ho ninyong pagdating ng imported na mais na nanggagaling sa mga bansang apektado ng African swine fever. Dahil yun po pwedeng daan pa rin o maging medium pa rin ng pagpasok ng mikrobyo dito sa ating bansa. Engineer Roger Navarro, maraming salamat po. At hindi itong huling pagkakataon na kayo makakasama natin sa programa. Si Engineer Roger Mercado ay mula po sa PhilMais. Hay, saan nga ba pupulutin yung mga magmamais natin? Yan na po ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kagapay sa Eagle News Service. Ako po si Angela Palmones, I'm 1 with 25. Susunod ang letters and music dito po sa Net 25 at Now and Then kasama si Julie Fernando sa Radyo Aguila. Sumainyo ang mga balitang kinara, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Aguila Balita!